magbabayad muna pala kami ng entrance dito. 75 per head. So $20 parking fee, motorcycle, car, 50. Yung sasakyan nyo po, dadali natin sa resort, pag parking nyo, cottage na, wala kayong lalakarin. Naka-front kayo mismo sa taal. Nandun na yung boat. Pwede kayong dadali sa mismo island ng taal mismo. Oo, magkano naman yan? Yung boat natin, depende sa inyo, dalawang mamimili kayo. Gusto nyo ikutin yung buong island ng taal, ito po yung price niya. Okay. Pero kung gusto nyo island hopping lang, 5,000, okay, 3,000. dalawa na kayo doon. Oo. Kung gusto sumama ng driver nyo, pwede nyo rin isama kasi good for 4 person. Ang pangalan mo, Joy. Okay. Thank you. Good morning! So, for our today's video, mamasyal tayo dito sa Tagaytay. So, right now, we are here in Tagaytay Picnic Group. Tara, mamasyal tayo dito sa Tagaytay Picnic Group. Ayan, tara mamasyal tayo dito sa Picnic Group. Ayan, may restaurant, alamat. Dan tayo dito sa Skywalk entrance. Iwasan natin yung mga bilihin. Aray ko. Overlooking Taal. Ganda. Kunin ako. Ayan, tapos na. Okay. So, meron sila rito pwede kang mag-boating for 3,000. And kung gusto mo naman ng buong island, 5,000. Pwede ka rin dito mag-zipline. Meron din sila mag-zipline. Restaurant dito ngayon. Ito natin ito. Ito tayo.
Alam mo ba? One side lang. Alam mo ba sabi ni ni Nining? Huwag mong ibigay lahat. Wala na silang excitement. Kasi kasama ko siya mag-video sa pumunta kami ng Jasper. Ang ganda kaya doon. Picture tayo doon sa picnic na yan. So ito mga picnic hut. Meron pa pala doon. Ayan. Pwede ka mag-kite flying.
na bumagsak tayo ang plano, hindi mo na kuha yung video. May bigla nag-parachute na bumagsak sa harap. Ayan ang horn mo yan. Tanawan, Batangas. Ayan. Alam ko, pagkagaling ka ng stop. Punta tayo ng Tanawan, Batangas. Ayan. Hindi pa tanggap. Ticket nila, hindi. Alam, ticket, hindi